Campaign para sa Child Safety in Motor Vehicles Act. Dapat munang isagawa ng pamahalaan bago ang tuluyang pagpapatupad nito. Yan po ang suggestion ni Senator Bongo kasunod ng kalituhan at hinaing ng ating mga kababayan sa implementing rules and regulations ng nasabing batas. Narito po ang report. Paigtingin pa ang kampanya sa bagong batas na nag-uubliga sa mga may-ari ng sasakyan na may mga anak pang maliliit na dapat mayroon silang upuan para sa mga bata. Yan ang panawagan ni Senador Christopher Bongo sa pamahalaan ngayong pinagpaliban muna ang panghuhuli at pagmulta sa mga may sakay na bata na walang hiwalay na upuan para sa mga paslit. Kailangan na niyang unahin ang Information, Education at Communication Campaign ng mga probisyon ng Republic Act No. 11229 o ang Child Safety in Motor Vehicles Act bago ang full implementation ng batas. Kasalukuyan, ang gagawin na lang po ng ating gobyerno ay ipatuloy po yung information campaign o information dissemination kung ano ho ba itong batas na ito. Magugunitang hindi natuloy ang information campaign ng pamahalaan para sa bagong batas na nilagdaan noong 2019 pa matapos pumutok ang COVID-19 noong nakaraang taon. Ngayong sumang-ayon na ang Pangulo at nilatag na ng DOTR at LTO ang face-by-face na pagpapatupad sa batas, kailangang maging masigasig ang pamahalaan ayon kay Go para ipabatid sa publiko ang mga probisyon ng Republic Act No. 11299. Kailangan na niyang ipaunawa sa publiko ang age at height requirement na nakasaad sa batas, ang mga multa sa mga lalabag dito at kung ano nga ba ang standard na upuan para sa mga bata. Sa record ng Philippine Statistics Authority mula 2006 hanggang 2014 o sa loob ng 8 taon, nasa 12,000 bata ang biktima sa aksidente ng sasakyan. Ang apela ko po sa mga kababayan natin, makinig tayo sa information campaign at intindihin natin ito, kapakanan at kaligtasan ng lahat. Lalo-lalo na po ang mga kabataan ang ginuuna natin sa pagpapatupad nito. Darating din po ang panahon na kailangang ipatupad ang nakasaad mismo sa batas. Nito lamang Martes ay nagsimula na po ang oral argument kaugnay po sa anti-terror law. Naging mainit nga po ang unang sultada ng debate para questionin ang nilalaman ng controversial na batas. Ano naman kaya ang masasabi ng konsehong bumuo ng implementing rules and regulations nito? Makakasama natin ngayong umaga ang kalihim po ng Department of Justice para ipaliwanag sa publiko ang batas at para sagutin na rin po ang iba pang investigasyon na pinangungunahan ng kanyang ahensya. Magandang araw po, DOJ Secretary Menardo Guevara. Good morning, Yusek Rocky, and good morning, Aljo. How are you? Opo, mabuti naman po. Secretary, as DOJ Secretary, so far, ano po yung assessment ninyo sa naging oral argument on the anti-terror law nito pong Martes? Actually, Rocky, I was in a meeting when the oral arguments were being held. No? But based on what I have read and heard about the initial day of oral arguments, I understand that much of the discussion focus on certain preliminary or procedural matters, no? Such as, for example, the matter of judicial hierarchy. Appropriate for the petitioners to file their petition immediately or directly with the Supreme Court rather than filing their petitions with courts with concurrent jurisdiction, like the Court of Appeals and the Regional Trial Court. I understand in particular that Justice Leonen questioned raised the issue of whether the matter is ripe for adjudication kung merong actual na damage or injury that has already happened as would justify the filing of the petition, or is this something that can be resolved by the court in its facial challenge, no? So these are interesting preliminary issues, and we have seen na doon pa lang sa preliminary issues na yon ay meron na mga fireworks. So we can a lot more interesting arguments when we come to the more important substantive issues like the powers of the Anti-Terrorism Council, the issue of the alleged ambiguity or vagueness of the definition of terrorism, and so forth, the matter of proscription, and the powers of the AMLC, and so forth and so on. So these are the substantive issues that are awaiting
resolution by the court. But first and foremost, the petitioners have to overcome the procedural issues that are raised by the Justice of the Supreme Court. Opo, pero Secretary, ang sinasabi po dito, malabo daw po yung definition ng sinasabing Anti-Terrorism Act of 2020. Yan po yung ang kino-question ng mga petitioner. Kasi sinasabi po nila, hindi daw po malinaw yung tinatawag na banggit nyo nga po kanina, acts of terrorism, base po dun sa batas. That will be dealing with the merits of the case already, no? Kaya as much as possible, I would not like to comment. But I just want to say that yung sinasabing vagueness or ambiguity in the law itself is somewhat, kumbaga parang nabigyan ng lunas or remedied by the implementing rules and regulations that was crafted by an interagency group led by the DOJ. So we're hoping that with the implementing rules and regulations, vagueness in the provisions of the law have been somehow remedied. No? So we leave it to the Supreme Court to resolve whether the alleged vagueness has actually been remedied by the implementing rules and regulations. So let's wait until that particular issue is dwelt upon by the protagonists in these petitions. Opo, kasi Secretary, ilang beses na nga pong nabanggit sa oral arguments yung nabanggit nyo kanina, facial challenge ng anti-terror law. Wala naman daw po kasing actual na kaso na nadehado sa batas. Maaari nyo po bang ipaliwanag sa ating mga kababayan, ano po ba itong facial challenge na ito? My understanding about the term facial challenge ay yung on the face, no? Kaya siya tinawag na facial. On the face of the law itself ay makikita kaagad ang kanyang invalidity or unconstitutionality. Maybe not the entire law, but certain provisions of the law are alleged to be on their face invalid for being unconstitutional. So normally kasi, Rocky, ang situation is you don't normally go to court unless there is an actual controversy na kailangan mong iharap sa husgado. No? Halimbawa, may actual damage has already been inflicted upon the complainant or upon the petitioner. Otherwise, kung wala pang actual na injury or damage, wala pang cause of action na tinatawag. Kaya normally hindi pa sinasampayan sa court. No? There is only one situation where wala pang breach or wala pang violation, pero po pwede nang i-file sa court. No? At yun ang tinatawag na petition for declaratory relief. But hindi ito yung petitions before the Supreme Court. Ang petitions before the Supreme Court are original petitions for certiorari and prohibition, which involve grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. So, yung facial challenge, yun ang allegations ng petitioners na on the very face of the law itself, makikita naman na may invalid or unconstitutional na provisions. So, let's see how the Supreme Court will look at that contention. No? Opo. Secretary, sakto naman po dun sa oral argument, yung paglutang po ng kaso ng dalawang ITAS na inaresto matapos lumabag yung sa Anti-Terrorism Act. Nila sila po ipilit na pinaamin ng miyembro ng NPA sa pamagitan po ng umano'y pag-torture nung sila ay nakadetain. Paano po makakaapekto ito sa pagdinig at sa pag-aaral po ng kataas-taasang hukuman tungkol po sa naturang batas? Well, parang ang intindi ko dyan ay mayroong motion for intervention. No? Kasi if I'm not mistaken, these two ATAs, no, or natives ay hindi pa actual parties to the case. That's why they're intervening and they're saying that in fact because of this law ay nagkaroon na nga sila ng injury suffered. No? Kaya parang ito yung contention in support of the position na ayan, meron ng injury, meron ng damage, and therefore the Supreme Court may actually consider the petitions now. Hindi na magiging issue yung facial challenge because right now ay merong mga individuals saying that they were actually injured or damaged by the law. But that is a contention.
and the court will resolve kung papayagan ang kanilang intervention. If the intervention is not allowed, then we go back to the issue of whether the facial challenge will be sufficient. Opo, Secretary, may pahabol lang pong tanong si Laila Salaverria ng Inquirer. Ano po? Ang tanong niya po sa inyo, what does he think of Lieutenant General Parlade's threat to sue a reporter for violating the anti-terror law over an article she wrote? Is this justified? Parlade indicated that the reporter could be considered aiding terrorists. Yusek Rocky, there is an intention expressed to file a complaint, no? So maybe as a matter of propriety and prudence, my position as Secretary of Justice prevents me from commenting. Kasi, lahat ng mga ganyang klaseng kaso na maaaring makarating sa Department of Justice, yan ay iimbestigahan ng mga prosecutors, no? Walang involvement sa determination ng probable cause ang Secretary of Justice. Ang mangyayari dyan, pag ang aggrieved party ay hindi happy doon sa naging resolution ng prosecutor, that's a time that an appeal may be had to the Secretary of Justice. Kaya ang SOJ ang may last say on whether or not a case should be filed in court, no? Criminal case. Kaya as much as possible, pag mayroong mga ganyang controversies, may possible filing of a complaint or a counter-complaint. As much as possible, I refuse to comment because I may preempt or I may prejudge something that may be brought before me pagdating sa dulo. Kaya I hope you understand my situation. Opo. Secretary, kaugnay naman po ng NPA at terorismo. Kayo po daw sa DOJ, ano daw po ang posisyon ninyo sa UP-DND Accord? Panahon na nga ba daw po para bawiin itong kasunduan dahil nagiging recruitment ground umano ito ng nasabing universidad po ng NPA? Yusek Rocky, again medyo unique kasi yung aking position as Secretary of Justice. Alam nyo, ang contending parties dito, yung parang parties in dispute regarding the validity of the termination of the agreement between UP and the DND, or AFP. Parehong government instrumentalities yan eh. UP is a state university. And of course, the other party is the DND, which is a department under an agency under the executive department. So pag may ganyang controversy under the administrative code, they have to settle it either between themselves or bring it before the Department of Justice for administrative settlement or adjudication. So again, because of my situation, I may have to be called upon to resolve this issue if this matter is brought before the DOJ for administrative adjudication. I will have to decline making any preliminary comment at this time. Okay. I hope you understand my situation. Yes, Secretary. Opo. Secretary, bigyan daan po natin ibang tanong na ating kasama sa media. Ano po? Mula po kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, you recently directed the National Bureau of Investigation to conduct an investigation into the reported manipulation of prices of pork and other basic commodities by certain unscrupulous groups and individuals. Are there indications daw po that there is a cartel manipulating the prices of prime commodities? This arose because of the request ng Department of Agriculture, which the Secretary of Agriculture manifested during the last cabinet meeting, requesting the creation of a sub-task group within the National Task Force on COVID-19 on economic intelligence, dahil nga sa mga nangyayari na parang shortage or sudden spike in the price of basic commodities, basic foodstuff rather, including pork. So because of that, I have directed the NBI to start preparing. I suppose that the President will approve the recommendation for the creation of that sub-task group, because that's a very important step to take at this time. And the DOJ and the NBI will provide full support for the investigation of the situation. If there is a cartel
or if there is a group manipulating the supply and pricing of basic foodstuff, then the NBI will surely focus on the existence of such group or syndicate or cartel. Because talagang pag may ganyan, there is a very strong possibility na talagang manipulate ang supply and consequently the pricing of basic foodstuff. So we'll get into that investigation very soon. Opo. Mula naman po kay John Punsala ng ABS-CBN, what is the status daw po of the Drug War Review Panel? When will the initial report submitted to President Duterte be publicized? When do you expect to finish daw po the entire review? Will the CHR and other stakeholders be involved? Yes. Last December, we submitted our initial report to the President on findings, the review panel. No? Ang subject matter of the review panel, Rocky, as you probably know, ay yung mga namatay sa illegal drug operations ng law enforcement natin. So, mas na yan. So, last year, tumatakbo yan sa mahigit 5,000. No? But the DOJ-led group selected certain pilot areas muna for the investigation. At pinili namin mga areas na concentrated or heavy ang number of incidents na pertaining to yung parang mga namatay, no, because of drug operations. So, yung report na yan is with the President, and we made certain recommendations in the report. One of the recommendations is to provide a copy of this report for their appropriate action. So, nahandun tayo sa stage na yun ngayon. We provided a copy of the report where we made certain findings, not so flattering, against certain police enforcement officers, no, involved sa drug operations. And we gave the PNP sufficient time to comment on these findings. But be assured that this report, at least the findings and the highlights of this report, will be made public at the proper time. Right now, we're taking action on the findings that we have come up in this initial report. So, hindi pa naman siya kumpleto talaga. Meron pang mga further investigations na gagawin in other areas, no, like in the Visayas and Mindanao. We do not want to make it appear na yung findings namin in certain pilot areas like Region 3, Region 4, and certain major cities, no, ay truly representative of what is happening throughout the country. So, the answer to my question is at the proper time, we will share our findings with the public, with the media, but we will also include yung mga actions that we intend to take arising from this finding. So, hinihintay lang namin yung tamang time para i-share. But there is no intent to hide or the issue of transparency is very important to us. Kaya rest assured that these findings will be made public at the proper time. Opo. Secretary, dito naman po sa usapin ng PhilHealth, may 20 daw pong bagong kaso kayong iniimbestigahan sa PhilHealth. So ano na po yung kinalaman ng mga kasong ito sa korupsyon sa loob ng ahensya? May top officials po ba na sangkot? Yung sa Rocky, yung sa PhilHealth cases, yan kasi ay tinapos na namin yung report at nasubmit na namin yan sa Presidente. No? Pero if you will remember, the President also directed the DOJ to create another task force to deal with corruption in the entire government. Kaya yung hindi namin natapos sa investigation sa PhilHealth anomalies ay nasubsume na, no? Na-cover na, inabsorb na nitong panibagong task force on anti-corruption. So let's focus on the PhilHealth cases muna. No? So far, ang National Bureau of Investigation, which is a major component of the task force, has filed with the Office of the Ombudsman
and with the Department of Justice, at least 8 cases, no? 2 of them involve yung IRM o yung interim reimbursement mechanism, no? In the NCR, the amount involved was 2.7 billion, and also another case involving the IRM, which affects a private company, Bron Abitum, and the amount involved is 33 million. Now, also filed with the Office of the Ombudsman ay certain fraudulent claims in Cebu involving a private hospital, Perpetual Succor Hospital. So, yun yung mga na-file sa OMB. At yung na-file naman sa Department of Justice proper ay certain complaints pertaining to anomalies at PhilHealth, and these were filed at the prosecutor's offices in Manila, in Tagum, in Coronadal, in Zamboanga, and Tuguegarao. Kasama dyan yung WellMed accreditation case. So, meron pang isang final recently, ang Task Force Against Corruption, through the PACC, no, yung Presidential Anti-Corruption Commission. At ito ay in connection with some anomalies doon sa PhilHealth in Region 1, where a certain victim was created by the name of Pamela del Rosario. At itong fictitious person na to ay nagpa-file ng claims sa PhilHealth when in fact ay wala namang such person existing. Na-file na rin yan sa OMB or Office of the Ombudsman. Ngayon, yung sa PhilHealth, ongoing pa rin yung investigations. Meron pa kami hindi natapos dyan. And we are focusing on the legal sector and on the ICT or in the information technology sector ng PhilHealth. So, with former NBI Director Dante Gueran at the helm of PhilHealth, we hope that we'll be able to gather evidence more easily, considering that the new president came from the NBI before. Opo, Secretary, update lang naman din daw po dun sa Anti-Corruption Mega Task Force na pinangungunahan din po ng DOJ, kaugnay naman po dun sa DPWH. Thank you for asking, Yusek Rocky. No? So far, as of yesterday, itong Task Force Against Corruption ay mayroon lang na-receive na 185 complaints from the public and from other agencies. No? Ang ginagawa kasi ng task force dyan, sino-sort out namin kung alin yung mga complaints alleging corruption, malversation, and stuff like that, at alin yung hindi properly covered under the jurisdiction ng task force. No? So, inaalis namin yung hindi talaga pang corruption issue. At we have retained, as of yesterday, 166 of corruption cases. Sa total na yan, napansin namin na mayroong mga nagduduplicate, no? Parang complaints about the same matter coming from 2 or more different persons. So anyway, dyan sa total number na yan na na-refer sa task force, 58 have so far been evaluated. At dyan sa na-evaluate na namin na yan, we have taken action on at least 36. Taken action means we have referred this to certain agencies for further investigation, or to the NBI for case build-up, or to a special unit within the DOJ para pag-aral. Because some of these allegations are quite general, systemic, and kailangan ng mas masusing pag-aaral, no, bago mag-file ng anything with the Ombudsman or with the DOJ. Kailangan maliwanag muna kung ano yung complaint at tinutukoy, kasi ayaw naman namin magme-mention ng mga cases against AP na hindi pa sufficient ang for the filing of the complaint. Kasi pagka mga pangalan ay makakira sa kanila kung if it will turn out na wala namang factual basis. So nagiging maingat din kami sa paghawak ng mga ganitong klaseng complaints sa Yusek Rocky.
Opo. Secretary, regarding naman po dun sa Dasera case, nakakadalawang autopsy report na po ang PNP at parehong aneurysm po yung resulta nito sa NBI. Kumusta naman po ang progreso ng investigasyon sa nasabing kaso? Ang National Bureau of Investigation kasi ay inatasan ko rin na gumawa ng decision. No? And according to the spokesperson ng NBI, si Deputy Director Ferdinand Lavin, they're winding up yung kanilang investigation. As far as I know, ay natapos na ang kanilang forensic examination. Meron na silang toxicology report. But, the NBI is trying to be as thorough as possible. All bases they're trying to cover. So, meron pa silang hinahanap na certain other witnesses na hindi pa nakapag-testify. Embalmer, I think, up nila. Okay. At meron silang mga hinahanap na mobile phones na isa-subject to a forensic examination. So, I think patapos na rin sila, and I am sure that bago matapos preliminary investigation being conducted by the DOJ, ay masasubmit na ng NBI yung kanilang final report just sa ginawa nilang kay Christine Dasera. Opo. Pero Secretary, paano po kung iba yung lumabas sa parallel investigation ng NBI sa nasabing case? Di ba po ba magkakaroon daw ng confusion ng publiko sa ating otoridad? Well, that is a possibility, assuming na magkakaroon yan ng different results, no? Ang forensic ng PNP at ang forensic examination ng NBI. So, pagka-graduation, I guess, ang gagawin ng investigating prosecutor sa office ng sa Makati, no, ay ipatawag at magpatawag ng clarificatory hearing, baka ipatawag ng prosecutor na nag-investigate ang representatives ng PNP. Opo. Secretary? Kung ano, Opo, Secretary. Opo, medyo nagkakaroon po tayo ng problema sa linya ng komunikasyon. Secretary? Yes, Secretary Guevara. Opo, nag-chachapi po yung dating nyo dito. Aljo? Babalikan natin si Secretary maya-maya lamang. Alright. Sa iba pang mga balita, patuloy po ang pag-ikot ng tanggapan ni Senator Bongo sa iba't ibang probinsya sa bansa. Noong nakaraang linggo ay nagtungo ang kanyang team sa Coronadal City sa South Cotabato, kung saan namahagi sila ng ayuda sa mga kababayan nating mga magsasaka at indigenous peoples. Binisita rin ng senador ang mga residente ng Barobo sa Surigao del Sur na naapektuhan po ng mga nagdaang bagyo noong nakarang taon. Naroon din ang DSWD, Department of Agriculture, DOLE at iba pang mga ahensya upang mag-abot ng tulong. Panoorin natin ito. Sa dagat umaasa si Mang Lirio Mensidor ng Barangay Kinayan, Barobo, Surigao del Sur. Kaya tuwing may bagyo o masamang panahon, wala ring kita. Pero nang dumaan ang bagyong Vicky, hindi lang ang kinabubuhay ang naapektuhan. Nasira din ang kanilang bahay. Ang among balay sir, ang katong atok na kuta. Basta daghan sir ang nadamit sa ato diha sa amoa, lisod yun sir. Kaya may lain ka kuha na namo, dagat naman yun. Kuha man ko'y profesyon ko, dagat naman. Si Mang Roger Celis naman ng Coronadal proper sa South Cotabato hindi pa makapagtrabaho dahil sa iniindang balikat matapos maaksidente. Murang napalda ang akong dining. Pero gipailot na ko, dili man madali-dali kuha ay dugay ko nga dugay ko makarecover. Magkalayo man ang lugar sina Mang Lerio at Roger at magkaibang dahilan ng kanilang paghihirap ngayon. Kabilang sila sa mga tinulungan ng tanggapan ni Senador Bongo. Sa Barobo, Surigao del Sur, mahigit sa 3,300 na mga residente na sinalanta ng bagyong Vicky noong nakaraang taon ang hinatira ng tulong ng tanggapan ni Senador Go. Sa South Cotabato naman, abot sa 282 na mga magsasaka at 69 na mga benepisyaryong indigenous people ang inayudahan ng tanggapan ni Senador Go. Lahat sila
tumanggap ng mga grocery pack, pagkain, mga reusable mask, face shield, vitamins at mga gamot. Ang ilan ay mayroon pang natanggap mula sa senador ng mga bike, tablet at sapatos. Dako-dako na nagtawag sa akong pamilya. Kay maka palit namin sa akong mga bugas, dugay-dugay na mahurot. Salamat po ko kang Presidente Duterte o kang Senador Bongo. So ngayon, nandito ko, nanalo ko ng tablets na para magamit ko sa anumang mga pasyon, sa mga anak ko, mga study, sa yung apo ko. Ako ginanga ko pasalamat kay Senator Bongo nga giyatagan niya ko iyang kuwan sa premium na nakuha na ko ni isang kamay. May pinamahagi ring mga cash assistance, livelihood at iba pang ayuda ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa mga kapatid kong Pilipino po dyan, sa mga kapatid kong Muslim, Assalamualaikum. Ingat po kayong lahat ha. So, iba't ibang ahensya ng gobyerno na tutulong po sa inyo. Kami po ni Pangulong Duterte, nandito lang po kami handang magserbisyo sa inyo lahat. Matala, tungayan naman natin ang pinakauling ulat mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Zarina Luzuegro mula sa Philippine Broadcasting Service. Zarina. Salamat Aljo Bendijo at narito na nga po ang mga balita mula sa Radyo Pilipinas. Mula po dito sa Radyo Pilipinas Tandag, ang mga electric distribution utilities po sa Surigao del Sur ay naghahanda na upang magpalawig ng no disconnection policy alinsunod sa utos ni Pangulong Rodrigo Duterte. May report si Raymond Aplaya. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Hinihintay pa sa ngayon ng Surigao del Sur Electric Cooperative 2 o Surseco 2 ang mga patnubay o guidelines na ipapalabas ng Energy Regulatory Commission o ERC matapos ipinag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapalawig sa implementasyon sa no disconnection policy para sa mga lifeline users o low-income households. Sa panayam ng Radyo Pilipinas Tandag, inihayag ni Ruel Abad, General Manager ng Surseco 2, na sa kanyang pananaw may dalawang epekto na may dudulot ang nasabing kautusan ng Pangulo. Una, naniniwala ito na malaking tulong ang may bibigay nito sa mga mahirap na power consumers dahil sa hindi muna sila pipilitin na magkapagbayad sa kanilang mga electric bills nitong panahon ng pandemya dulot ng COVID-19. Pangalawa, bagamat naganda silang sumunod sa nasabing kautusan, ikinababahala rin nito ang posibleng epekto nito sa operasyon sa kanilang electric cooperative. Aniya, hindi umano imposible na sa kabila ng kanilang pagpapatupad sa no disconnection policy, magpapatuloy pa rin ang singil ng babayarin mula sa kanila ng mga power generators kung saan sila kumukuha ng supply ng kuryente. Ayon kay Abada, nasa sitwasyon ng Surseco 2, ang kanilang mga lifeline users ay ang mga nagkukonsumo lang ng 20 kilowatts per hour pababa kung saan nasa 32% sa kabuuan ng kanilang mga konsumente ang dami ng mga ito. Dahil dito, aabot umano sa 2 milyong piso buwan ang kanilang magiging kulang sa kanilang collectible sa bayarin ng kuryente na siya namang magiging kulang sa kanilang power obligation sa mga power generators. Gayunpaman, hinihintay pa rin nila ang pinal na abiso mula sa ERC tungkol dito at umasa na meron ding ipapatupad na kahalintulad na kautusan para naman sa mga power generators. Gikan din sa Dakbayan sa Tandag, Surigao del Sur, Raymond Aplaya, Radyo Pilipinas. Mga indigenous farmers naman po mula sa cultural minorities ng Bicol Region na hindi po nakaligtaan na tulungan ng Department of Agriculture. May report si Ronel Peñaflor. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Naging bahagi ng programa ng cash and food subsidy ng tanggapan ng Department of Agriculture ang mga indigenous farmers ng Bicol Region na madalas ay nakakaligtaan ng tulong nitong mga nakalipas na administrasyon. Ayon sa pahayag ng tanggapan ng Department of Agriculture, ang mga nasa cultural minorities na mas kilala sa tawag na mga Aita o Agta sa wikang Bicol sa iba't ibang mga bulubunduking lugar ng Kabikulan ay nagtamo rin ng labis na pinsala sa kanilang mga pananim at ari-arian nitong nakalipas na mga bagyo, gayon din sa nagaganap na pandemya ngayon ng COVID-19. Ilan sa mga cultural minorities ay napilitan ng hindi magtanim bagkos maghanap na lamang ng ibang trabaho at marami naman ay nauwi sa paglilimo sa mga mataong lugar ng rehiyon. Sinikap ngayon ng tanggapan ng Department of Agriculture sa Bicol na pulungin ang mga pinuno ng mga cultural minorities at himukin silang magbalik sa kanilang mga tribo, ituloy ang kanilang pagtatanim sa tulong ng mga financial assistance. Bawat magsasakay tumanggap ng halagang aabot sa 5,000 kasama ng mga food supplies na sapat upang tulungan ang bawat pamilya ng minorities.
Bukod sa programang Food and Cash Subsidy, pumasok din ang ilang mga indigenous people sa programang Marginal Farmers and Fisher Folk Program. Si Benji Marilles, isa sa maraming minority, ay nagpahayag ng pasasalamat dahil anyang malaking tulong ang ayuda sa kanyang pamilya at sa kanilang tribo. Tumanggap din ang mga cultural minorities ng Bicol ng iba tulong mula sa ating pamalaan tulad na lang ng Social Amelioration Program kung saan umabot sa mahigit 1,000 ang nakinabang kasama na ang mga cocoa farmers sa iba't ibang mga cultural minorities ng aming rehiyon. Ali Sudading Naga sa Camarines Sur, Ronil Peñaflor, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balita mula dito sa Radyo Pilipinas. Muli ako po si Zarina Lusuegro. Back to you, Sir Aljo. Thank you, Zarina Lusuegro mula po sa PBS, Philippine Broadcasting Service. Samantala, balikan po natin si Secretary Guevara. Secretary? Hello again, Opo. Happy and Aljo. Opo, Pasensya na at ang aming signal dito ay kuminsan nawawala sa Padre Paura. Opo, papawanin din po. Secretary, pwede niyo po bang ituloy yung paliwanag niyo tungkol kanina sa Dasera case? Yung tanong po natin na in case po na magkaiba yung resulta ng parallel investigation. Well, of course, we're hoping na hindi na magkakaroon ng divergence, no? Pero kung sakali man na mangyari yon, because hindi ko pa naman talaga nakikita yung sa crappy, yung report ng NBI, syempre, magkakaroon ng confusion pag nangyari yan. Kaya, ang nakikita kong mangyayari dyan sa situation like that, yung investigating prosecutor sa Makati, na nagko-conduct ng preliminary investigation, will probably call a clarificatory hearing as part of the preliminary investigation. At maaaring tanungin niya ang representatives ng PNP at ng NBI kung ano ang kanilang scientific basis for their findings. No? And I suppose na madedetermine naman ng investigating prosecutor kung alin ang bibigyan niya ng mas higit na timbang sa pag-evaluate kung may probable cause ba dito sa kaso na itinal ng pamilya ni Christine Dasera. Anyway, if you will remember, ang issue naman dito ay kung ang charge or ang complaint ay kung merong rape with homicide. No? So essentially, yan ang dapat na ma-resolve ng investigating prosecutor. Meron bang mga ebidensya na magpapakita na ni-rape at naging sanhi ng pagkamatay nitong si Christine Dasera. Yan ang basic issue dyan. Opo. Secretary, tungkol naman po dun sa tumataas na umano'y bilang ng lawyer killings, paano naman po natin sinisiguro yung kaligtasan ng ating mga abogado sa bansa? Alam mo, Yusek Rocky, talagang ang profession ng mga abogado, whether nasa private practice o nasa government like sa prosecution service or nasa judiciary, ay talagang mapanganib, no? Kasi nasa very nature ng work ng mga lawyers yan no? It's part of, kumbaga parang part of the profession na na-expose ka sa ganyang klaseng danger. But it doesn't mean na we will take it for granted. Kaya nga nagkaroon kami recently ng mga series of dialogues no? Kasama pati ang Supreme Court at ang representatives ng Integrated Bar of the Philippines to discuss how to deal with this situation. Pati ang mga lawyers, ang mga prosecutors, ang mga judges, sila yung mga, pati na yung sana natin pati yung sa law enforcement who are also lawyers, sila yung nagpapatakbo ng ating criminal justice system. No? Not necessarily criminal, kahit yung sa mga civil cases, administrative cases. So hindi tatakbo yung sistema na yan kung walang mga abogado. Kaya nakakabahala kung merong patuloy na nababalita na napapatay because of their involvement sa kanilang profession. So on the part of the DOJ, Yusek Rocky, ang ginagawa namin sa ngayon ay ini-inventaryo namin ang lahat ng mga kaso na may napatay na lawyers or prosecutors or judges. And after we have completed an inventory of all these cases, ay imo-monitor namin very closely ang development sa investigation at sa prosecution. Kung halimbawa sa investigation ay nagkakaroon kami ng problema
sa pag-gather ng evidence, ay wala kaming ibang po pwedeng gawin kung hindi intensify further ang efforts, no, para makakuha ng ebidensya at magkaroon ng resolution ang mga investigasyon na ginagawa. At yun namang mga nasa korte na at pinoprosecute na, edi ang kailangan lang gawin dyan ay talagang bantayang mabuti at madala itong mga cases na to their conclusion para naman mabigyan ng hustisya yung mga kapwa abogado namin na napatay, maaaring may connection sa kanilang trabaho, which is the most likely case, or maybe for some other reason. It could be personal, it could be business, it could be family. Maraming reasons na maaaring naging sanhi ng pagkamatay ng mga abogado. But by and large, we believe na mas may kinalaman yan sa kanilang profession as lawyers. So we're doing something about it. We cannot afford to disregard this situation kasi ang ating buong justice system ay mapeperwisyo, ay madadamage kung ang ating mga abogado will be killed just like that. Opo. Secretary, kami po ay talagang nagpapasalamat sa ibinigay niyong panahon sa amin para po sumagot sa tanong ng taong bayan. DOJ Secretary Menardo Guevara, salamat po. Stay safe po. Maraming salamat din yung Rocky and Aljo for giving me an opportunity to inform the people about what the DOJ is doing. Thank you very much. Samantala, puntahan naman natin si Breves Bulsao mula sa PTV Cordillera. Yes, magandang umaga, Yusike Rocky. Patuloy ang ipinapatupad na regreening program ng lungsod ng Baguio sa mga pangunahing kalye at mga pangunahing pasyalan dito sa lungsod ng Baguio upang matamnan ng mga bulaklak at mapanatili ang diwa ng Panagbenga 2019. Ayon sa City Environment and Parks Management Office o CEPMO, kailangang makita ang iba't ibang bulaklak sa mga parke at kalsada kung saan idinaraos ang mga malalaking programa tuwing Panagbenga. Sinabi ni CEPMO Assistant Head Sandra Almag na nakikipag-ugnayan na sa kanila ang Baguio Flower Festival Foundation Incorporated upang mapaghandaan nila ang planong digital execution ng Panagbenga 2021. Ito ay handog para sa mga residente at sa pamamagitan ng social media ay hindi makakalimutan ang Panagbenga 2021. Samantala, sisimulan naman ng Department of Tourism Cordillera ang kanilang landscape competition para sa mga hotel sa lungsod ngayong buwan. Bibida dito ang mga bulaklak at kung paano nila ito aayusin upang maging karagdagang atraksyon sa kanilang mga kliyente. Una nang ipinasilip ng Baguio Country Club sa mga residente ang kanilang landscapes ngayong taon. May nilaan na premyo ang DOT car para sa mga mananalong hotels na hindi tataas ng 50,000 pesos. Yan ang balita mula dito sa PTV Cordillera. Breves Bulsao para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Breves Bulsao. Patuloy po nating nararamdaman ang epekto ng pandemya kaya malaking tulong sa ekonomiya kung maisa sa batas na po ang CREATE Bill na kamakailan lamang po ay lumusot na sa Bicameral Conference Committee ng Senado at ng Kamara de Representante. Para po makibalita niyan sa usapin niya, makakasama po natin si Senator Pia Cayetano. Good morning po, Madam Senator. Morning. Opo. Senator Pia, para po, kasama ko po si Aljo Bendijo dito. Ano po? Para po sa kaalaman na muna ng ating manonood, ano po itong CREATE Bill na inyong inisponsoran sa Senado at paano po nito matutulungan ang mga negosyo na makabawi po mula sa pagkadapao sa epekto ng pandemya? Alam mo, napakahalaga nitong batas na ito kasi di ba sa mga nakaraang buwan, halos isang taon na, talagang parang nalulunod tayo sa problema na dala ng COVID, di ba? Kumbaga, kung ano yung normal na problema natin, nadagdagan pa dahil sa COVID, dahil hirap ang tao maghanap ng trabaho, yung mga negosyo, they're struggling. So, ang kagandahan nitong CREATE na ito, na-conceptualize to, believe it or not, 25 years ago pa, na pagandahin yung incentives para yung mga investors magustuhan nila mag-invest dito sa Pilipinas. So yun, 25 years in the making na yan. Ang nangyayari kasi, kanya-kanyang incentives ang ino-offer, hindi ho coordinated. So the first part of CREATE is yung nagbibigay ng maganda and very competitive incentives compared sa mga ibang neighboring ASEAN countries natin. So gusto sana natin yung ating kagalingan sa English language. We are very competent in English. This is a global world.
People will love to invest in our country. So when we pass create na magagandang incentives, parang sinabi natin sa mga investors, pasok kayo dito, maganda incentives, bawas ang tax na babayaran nyo sa mga unang taon because kayo naman ang magbibigay ng trabaho, magbibigay naman kayo ng technology. So that's the first part of create, yung incentives. The second part really affects every business person. Kung kayo ay may korporasyon, and it doesn't matter kung small or big, dahil pati naman yung mga maliliit na negosyante, pwede naman yung magbuo ng korporasyon. Ang tax natin ngayon, na nasa 30%, bababa agad ng 25%. So kung ang isang korporasyon kumita ng 1 million, dati 30% nun babayaran as tax, that is 300,000. Ngayon, less 5%. So that would be 250, malaking kabawasan. And in addition to that, kung small and medium ka, na hindi lumalagpas ng 5 million yung kikitain mo, malaki na yung 5 million 20% lang ang iyong tax na babayaran. So, in other words, imbis na kukunin ng gobyerno yung tax, yung pera, binabalik niya sa tao, gamitin nyo sa kung paanong paraan na gusto nyo. Gusto nyo magdagdag ng manggagawa, you want to hire more employees, go ahead. Gusto nyong dagdagan ng benepisyo ng employees nyo, go ahead. Gusto nyong bumili ng makinarya, go ahead. Kung ano man nilalagay itong pera sa kamay ng mga negosyante. So yun yung dalawang main features. Marami pang iba. We included mga VAT and duty-free importation of the COVID vaccine, pati ho yung tax dun sa mga educational and health institutes natin. Nabawasan ho ng todo kasi gusto natin na marami nagsasara ngayon, so gusto natin makatulong. So, isa yan sa konti, pero mauubos sa oras natin kung inaisa-isa ko. So, yun ang pinaka-major, yung mga binanggit ko. Opo, pero Senator, ano po ba itong iba pang tax break sa ilalim daw po ng Create Bill? Well, katulad nga nung inumpisahan ko ng banggitin, no, siguro ulitin ko na ang pinakamahalaga dun sa pagbawas ng income tax, corporate income tax, both for small, medium, and large corporation, yun ngang mga additional na binibigay natin na tax incentives para dun sa pagpasok ng gamot. Hindi lang yung COVID vaccines, pero pati yung para dito sa mga kinikilalang top na nakakamatay sa atin, kasama po dyan ang TB, kasama po dyan ang cancer drugs, at iba pa. And then, nabanggit ko nga, pati sa educational sector, meron din tayo, binawasan din natin ang tax nila. And kung meron tayong mga negosyanteng nakikinig, no, kasi medyo technical na itong sasabihin ko, pero meron hong tinatawag na MCIT, Minimum Corporate Income Tax. Ginawa ho nating 1% yan, dati 2%. And yung 3% percentage tax, ginawa nating 1%. Babalik na lang to sa 3% after 3 years. So, ito po ay good for 3 years basically. 2 years basically, from June ngayon hanggang June 2023. So, really support for the business sector kasi kung buhay ang negosyo natin, may trabaho ang tao, makakauwi sila ng pera at buhay din ang pamilya nila. Magandang tanghali, Senator Pia. Ako po si Aljo Bendio, ma'am. Linawin lang po natin, sa ilalim po nitong Create Bill, matatanggal po ba ang insentibo sa buwis ng mga negosyo o mas marami pang benepisyo ang mapapakinabangan ng mga gusto pong mamuhunan sa ating bansa? Yes, thank you for that question, Aljo. Maganda yan kasi alam mo, nung unang dinidebate itong Create, ang pangalan pa niya noon is si Tira, umaangal ang mga negosyante kasi akala nila yung mga yung mga nakakatanggap ng incentives dun sa mga economic zones, no, katulad ng Subic, Bataan, saan pa, sa Cebu, may mga economic zones tayo dyan, akala nila, basta-basta naman tatanggalin sa kanila yon. Hindi totoo yon. In fact, ang nangyari dito, kung kayo ay kayo ay isang registered business enterprise na tumatanggap ng incentives, tuloy-tuloy po yan for 10 years, okay? Tuloy-tuloy ang pagtatanggap nilang kung income tax holiday, which means wala kayong binabayaran na income tax, i-honor yon, tuloy-tuloy yon. Tapos yung kung may natatanggap kayong special income earning, yung rate, tawag nun is GIE, tuloy-tuloy pa rin yan for 10 years. So walang tatanggalin ng basta-basta. And then,
yung mga bagong applicant o kaya yung mga ngayon na magre-reapply ulit, napakahaba ho at napakaganda ng incentives binibigay natin sa kanila. It's equivalent to 14 to 17 years. So kumbaga kayo ang GM or presidente, baka retired na kayo, yan pa rin ho ang tinatanggap na incentives ng korporasyon nyo. So siguro ho, wala nang makakapagsabi na hindi magandang naibigay natin. And ang purpose natin dito is tanggap natin na mahirap ang panahon. Gusto natin pag tiningnan yan ng mga investors na may pera, uy, maganda dyan sa Pilipinas pasok tayo dyan at lalong magkakaroon ng trabaho. So maganda ho itong mga incentives, there is nothing to worry about. In fact, ang daming business associations na tuwang-tuwa ho na finally napasa na to kasi ho nung November pa ito napasa ng Senado eh. Kaya antay na antay sila na ma-finalize na itong maging batas na talaga ito. Opo, balikan ko na po yung bakuna po natin na Senadora. So magkakaroon po tayo ng duty-free vaccines at VAT-free na rin sa Yes. Opo, sa droga para sa We clarified COVID-19. that also. Yes, ma'am, go ahead. That it's VAT and duty-free exempt. Alright. So, personal, mga PPEs, and baka may droga na rin para sa COVID-19 at ng mga trials Yes, before mga basta FDA. related to COVID. Opo. How about po sa countryside development? Paano po makakatulong itong CREATE bill? Yes, maganda kasi itong pagkagawa namin ng CREATE dahil in-identify po natin ang mga lugar. Kumbaga, we categorized every area in the country Opo. such that Metro Manila, siya na ang pinakamababang incentive na matatanggap kasi buhay ng negosyo sa Metro Manila, di ba? I mean, syempre kailangan pa rin ng tulong and that's why nandun yung corporate income tax, binabaan ng corporate income tax para lahat ng negosyante kahit saan ka sa buong Pilipinas, makikinabang ka. But in terms of incentives, yung mas malayong mga lugar, yun ang pinakamagandang incentives. Kaya panawagan ko talaga sa mga local government officials natin and even the local businessmen, now is a good time to look for partners na madadala nyo kung may mga economic zones dun sa lugar nyo or kahit walang economic zone dun because we have incentive packages na mas maganda kung dun sila magde-develop. Outside Metro Manila, magandang package nila. And then even outside yung ibang mga metropolitan, yung Metropolitan Cebu, Metro Davao, kung mas malayo pa, mas maganda din ang tatanggapin nila incentive. Kasi ang gusto natin, mag-invest sila dun sa mga, yun nga, yung mga rural areas natin, yung mga areas natin na kulang pa talaga sa mga technology and support systems. Doon natin sila gustong magbuhos ng investment. Opo, sa panukalang batas naman na katulad po nitong Safe Pathways Network Act, Senator, na pumasa na sa third and final reading, ano po ba ang ibig sabihin ng Safe Pathways Network, ma'am? Yes. Batas ko din yun, ano? Kaya it's been a good week for me kasi this week pumasa itong Safe Pathways Network on third reading. But just to clarify, pasado sa Senate, hindi pa siya pasado sa House. So, I'm sure gagalaw na yan sa House. Nakausap ko na rin yung leadership naman sa House na sana ipasa na itrabahuhin nila to. Because if you recall, in the early days of COVID, walang masakyan ng mga frontliners, di ba? Opo. And marami sa kanilang, kumbaga sabi nga, organic ang pag-develop, organic ang paglaganap ng paggamit ng bisikleta. Kasi yun na yung naging pinakamadali and safest way to travel because restricted nga ang public transportation. Tamang-tama naman, matagal na ho ako nag-advocate ng sustainable transportation which includes alternative modes of transportation including bicycles. Kasi alam natin, if you do a survey, a lot of people only travel a very short distance, but pwedeng 500 meters, 1 kilometer. So yung picture na nakikita nyo ngayon, that's actually a bike donation. Itong walang mask, luma na yung picture yan na hindi ako nagbabike ng walang mask. Ayan, si Mayor Lino yan, nagbabike din yan na depende sa pupuntahan niya sa Taguig. Ito yung bike lanes namin sa Taguig. Opo. So anyway, talagang maraming nagta-travel ng napakaiksing distance and they don't need to take public transport. Medyo minsan mahirap naman din maglakad, mainit naman talaga sa Pilipinas. So biking is a faster and efficient way to travel. And the reason it's called Safe Pathways Network is because itong dadaanan ng bisikleta, yan yung pathway. And gusto natin network kabit-kabit kasi dati may nabalitaan tayo, I'm sure narinig nyo yun, uy, may pathway doon sa, I think sa Antipolo yun, may bike lane. Pero parang dead end.
parang nagkaroon na ng kotse, humarang doon yung kotse, tinan nyo yung sign, motor vehicles, do not enter. Bike lane kasi yan. So ito gusto natin, kabit-kabit ang mga bike lanes para yung nakabisikleta, makakarating siya dun sa pupuntahan niya. So it's now a requirement that LGUs come up with their own regulations. They will consult naman with DOTR. But in Metro Manila, kasama din sa consultation ang MMDA. And it's important to note that hindi lang bicycles to, no? Ang Safe Pathways Network includes slow streets. Explain ko lang slow street. Ang slow street would be a street that the LGU, of course with the residents, decide na pasasara nila pwedeng certain hours of the day, pwedeng weekend, bahala sila. Na kasi gusto nila na ang makagamit ng kaling yon mga naglalakad, nakabisikleta, nanay na may stroller, matatanda na gustong maglakad-lakad kasi hindi naman ho dapat kotse lang ang nakakagamit ng kalye. Yun ho yung purpose nun. Especially in those areas na maiksi lang naman ang lugar na maiksi lang ang pupuntahan, we really need this network of safe pathways. So ito mga bike lanes dito, Senator Pia, hiwalay sa mga sasakyan. Yes. Opo. Thank you for pointing that out. Requirement talaga na hiwalayan. Kasi pag pinagdikit mo, medyo, ako nagbabike talaga ako in Delikado. other countries and in our country. At hindi ako masyadong komportable magbike within Metro Manila na wala akong, unang-una walang harang. Talagang medyo magkakaroon ka ng comfort level talaga kung merong kung hiwalay talaga. So kung makikita niyo yung picture nung sa Taguig, hiwalay talaga, may island na naghihiwalay. Now, of course, it is possible na magko-converge yan kasi nga network of pathways. May time na magko-converge yan, let's say sa main highway, then maybe doon pwede talagang parang hindi naman requirement na lahat ng dadaanan talagang nakahiwalay na bike lane, no? Meron talagang convergence yan, hindi maiiwasan, especially in metropolitan areas. Pero sisiguraduhin natin na the safety of the bikers are most important because at the end of the day, buhay dun ng tao yan. Marami na ho akong nakaaway na driver ho ng mga truck pa nga normally kasi sinasabi ko na kahit anong gawin mo, pag binundol mo ko, patay ako. Kaya patay ako or malulumpo. So huwag ka nang makipagtalo. Dumadaan ako dyan sa C6 po, sa Taguig. Opo, napakaganda pong bike lanes yan. Opo. Taga dyan po ako Next time, dapat nakabike ka. Opo. Senator, may pinopost din kayong bill tungkol naman sa pagkakaroon ng tinatawag na vaccine passport. Kung marami po nagtatanong nito. Ano po sakop nitong bill at paano ba ito makakatulong sa pag-roll out ng mga bakuna kontra COVID-19 sa bansa? Posible bang ito'y maaprubahan kaagad ngayong nalalapit na ang roll out ng bakuna at maraming mga LGUs na rin ang naganda? Thank you. Yes, I filed the vaccine passport bill and idagdag ko na rin isa pang bill na amending the Bayanihan to bill along with the Senate President. Nag-file kami yan. So dalawang very important bills that should be given priority nitong panahon ng COVID kasi yung vaccine passport, alam nyo naman, once na mabakunahan ka, we do not know the exact amount of protection. Okay? Pag ini-interview ako, sabi ko, that is an answer only the experts can give. Ako, I am just putting the system in place para naman magamit natin yung benefits ng vaccine. So kung mabakunahan ka, ano ngayon? What does that mean? So government can come up with regulations na pag nabakunahan, baka mas maraming lugar na pwedeng kang pumunta dahil mas malaki ang chances na hindi ka makakapag-spread ng germs. Baka mas madali kang makasakay ng eroplano at makatravel sa ibang lugar natin na hindi ka na kailangan i-PCR. I don't know exactly hindi ko sinasuggestion, I'm giving examples na what would the possible benefits of being vaccinated, what would those benefits be, and it should be contained in the vaccine passport. So napapakita to, parang ang passport, nabakunahan ako, kaya pwede kong gawin ito. Pero ang gobyerno, ang IATF, along with the experts, will decide ano yung privileges mo pag nabakunahan ka. And at the same time, it would also give parang na rin yan database na rin yan ng ating gobyerno kasi makikita nila anong klaseng binakuna sa'yo. Paano kung it turns out na mas maganda palang effect ng isang bakuna? Di malalaman nila na itong grupong to, ito yung nabakunahan, baka
baka sa susunod, pwedeng iba, hindi ko alam. Pero the point is may record. At once may record ka, information is power. Marami kang magagawa, di ba? With that information. Kami po ni Yusek Rocky, Senator, ay nagpapasalamat po sa pagpapaunlak ninyo sa aming programa. Senator Pia Cayetano, mabuhay po kayo, ma'am. Mag-ingat po. Thank you very much din sa opportunity to talk about the two bills. And I hope the LGUs would start working on the safe pathways bill, lalo na dito sa Metro Manila. MMNDA na rin. Maraming salamat. Samantala, kasabay ng pagbangon ng ilan nating mga kababayan mula po sa epekto ng pandemya ay kanila ring patuloy na pag-ahon mula naman sa pinsalang dulot ng mga nagdaang kalamidad. Kaya muling nagatid ng tulong ang opisina ni Senator Bongo sa ilang residente ng Kasiguran at Pilar sa Sorsogon. Para sa detalye ng balitang yan, panoorin po natin ito. Nagdadalamhati pa si Jonald Herizano sa pagpanaw ng kanyang asawa. Kamamatay ka ng asawa ko na sinaksak sa selos. Pilit ding bumabangon si Aling Dolores de Terra dahil walang iniwan sa kanila ang bagyo. Sabi ko, wala na tayong bahay, anak, lahat, wasaan. Yung mga damit, yung mga platuhan, mga basta-basta at lukmuk talaga. Si Jocelyn Garman naman, pinagtitsagaan ang 40 pesos kada araw na kinikita sa pamumulot ng Shell sa Dalampasigan. Grabe kong takot sa buhay, yung pamumuhay namin, talagang grabe ang hirap. Magkakaiba man ang kanilang kwento ng pinagdadaanan. Lahat sila pare-parehong dumanas ng paghihirap dahil sa kalamidad at pandemic. Kaya si Senador Go nagdala ng mga ayuda para maibsan kahit papano ang kanilang dinaranas. May family food pack, mga gamit para hindi mahawa ng COVID-19 gaya ng mask at face shield, mga vitamins, pagkain, bike at tablets. Abot sa 1,249 na mga benepisyaryo mula sa mga bayan ng Kasiguran at Pilar ang inabutan ng tulong ni Senador Go. Salamat po kami sa President Diego Duterte at Senator Bongo at dahil po sa kahit malayo po ang lugar namin ay narating niyo pa rin po kami. Malaking halaga na po para sa amin. Papasalamat din ako dahil sa tulong ni Senador Bongo sa bahay namin. Sa dami-dami ng itinulong ninyo sa amin na sa buhay lang mamahihirap. Lagi naman po, dahil dyan sila tumutulong sa mahihirap. Sir, kahit pa paano marami ng tulong. Thank you po. Maraming salamat din. Naroon din ang National Housing Authority para magbigay ng tulong para mapaayos sa mga nasirang bahay. Malaki po itong tulong sa amin dito po sa Bayan ng Pilar dahil isa po kami sa pinaka-apektadong lugar, lalo na po pagka merong bagyo. Mahalin niyo man kami o hindi, basta kami magsiservisyo sa inyo. Dahil para sa amin, ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Doon naman sa PTV Cebu, may ulat din si Jan Arua. Jan, may udto. Adyo kasabay ng pagpataw ng mabigat na multa para sa mga quarantine violator, ang panawagan ng lungsod o lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cebu sa publiko na sana'y seryosohin ang mga ipinatutupad na panuntunan o health protocol. Ito'y matapos na umakyat na sa halos 2,000 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Mas pahigpitan pa ang parusa na ipapataw sa mga quarantine violators sa Cebu City. Mas tumaas kasi lalo ang kaso ng COVID-19 sa lungsod na umabot na sa halos 2,000 ang active cases matapos nakapagdala ng 131 na panibagong kaso. 52 naman ang naitalang new recoveries. Ayon kay Cebu City Mayor Edgar Labella, na isa sa mga dahilan ng pagtaas ng kaso ay hindi na natatakot ang mga taong lumabag sa health protocol. We keep reminding people to strictly observe the minimum health standards. But the figures remain high. We had to enforce certain measures since it was very difficult to change behavior of the people. Umabot na sa halos 2,000 ang mga quarantine violators sa lungsod simula Enero ngayong taon. Karamihan sa kanila ay lumabag sa curfew hours.
hindi nagsusuot ng face mask at nag-iinuman. Hindi kasi gaano kabigat ang parusa para sa mga quarantine violators sa lungsod. Kaya mula sa 500 pesos na multa, gagawin na itong 1,000 piso. Ato yun nga matagaan og stiffer penalties para yun mutagang ang gahi kay mga oo. Isang araw na community service naman ang ipapataw para sa sino mang hindi makakabayad ng multa. Sa ngayon, hinihintay na lang na may lathala sa pahayagan ng naturang panukala para sa pagpapatupad nito. Adyo umaasa ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Cebu na sana hindi nahintayin pa ng mga Cebuano na isailalim ulit ang lungsod sa mas mahigpit na community quarantine. At yan muna ang latest mula dito sa Cebu. John Arua para sa Bayan. Bigang salamat, John Arua. Magtungo naman tayo sa Davao. Hatid ni Regine Lanusa ang pinakahuling balita doon. Regine? Yes, Yusek Rocky, wala pang exact date kung kailan talaga dadating dito sa Davao City ang COVID-19 vaccine, pero ngayon pa lang ay hinahanda na ng lokal na pamahalaan ang storage facility kung saan ito ilalagay. Ayon kay City Health Officer in Charge Dr. Ashley Lopez, pinaghahandaan nila ito ngayon. Lalo pa at may mga vaccine na kailangang i-store sa minus 70 degrees Celsius na freezer. Dalawang storage facility ang target nilang gamitin. Ito ay ang freezer ng Southern Philippines Medical Center o SPMC at ang freezer ng COVID-19 laboratory sa Los Amigos, Tugbuk District. Bawat freezer ay may capacity na 250,000 vials. Inaasahan na magkakasya na ang mga vaccine sa dalawang hinandang pasilidad ng Davao City LGU. Gayon pa man ay may isa pang pasilidad na kanilang tinitingnan ngayon na pag-aari ng isang private individual. Kaya umano nitong i-store ang lahat ng vaccine na mapupunta sa Davao City. Pinag-aaralan pa nila ito ngayon, lalo pa at may bayad ang paggamit ng nasabing pasilidad. Yusek Rocky, siniguro naman ni Dr. Lopez na hindi makukulang ang storage facility kung sakali magdadating na sa syudad ang nasabing vaccine. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao. Regine Lanusa para sa Bayan. Maraming salamat, Regine Lanusa. Dako naman tayo sa pinakahuling tala po ng COVID-19 cases sa buong bansa base sa report ng Health Department kahapon, 4 sa buwan ng Pebrero 2021. 531,699 na po ang total number of confirmed cases. Matapos may talang 1,590 new COVID-19 cases kahapon. 55 katao ang bagong mga nasawi. Kaya umabot na sa 10,997 cases ang kabuang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Pilipinas. Ngunit patuloy ang pagdami ng mga nakaka-recover. Umakyat na po sa 487,927 matapos makapagtala kahapon ng 249 new recoveries. Ang total active cases, 32,775 sa ngayon. At yan nga po ang aming balitang nakalap ngayong araw. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Saan po ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa ating laban sa COVID-19. Maraming salamat din sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Muli, ako po si Aljo Bendio. Thank you, Yusek. Thank you, Aljo. Happy birthday sa Monday, ha? Thank you, ma'am. Sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar, ako naman po ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio. Magkita-kita po muli tayo bukas dito lamang sa public briefing #LagingHanda-PH. Taliwan